plants for sale. Available all kinds of fruit, trees, citrus, forest trees, and many more. Aba? Saan kayo sa Batangas? Nakabili kasi kami ng lupa doon eh. Aayusin pa namin. Ito guys, yung kanilang Tataniman ko lang doon. talong, 20 pesos lang yan. Magkano yung mga double nyo? 180. Pag mga ganito boy, magkano? Gumamela. Ito, 500. Pag mga variegated, 150 rin. Oo. Pag mga ganito, 300. Medyo may mga price na. Yung mga okra nila, may bunga na oh. Dito guys, yung kanilang okra, 20 pesos lang pero may bunga na oh. Askin po. May karagwan no, may karagwan na. Ito may bulaklak. Ito? Magkano pa ganito? Ito. 200. Ano pangalan nito, boy? Itong may karagwan hasmi nila, 200. Yung kanilang mga gumamela, ito po 150 yan, mga double na yan. Yan, ang gandang tignan. Ayan po, 150. Ang laki rin ng mga, laki rin ng kanilang garden. Itong maganda, yung mga bugambilya nila. 150 lang to dito guys. 180 talaga, pero pwede na 150. Maraming kukunin. Nagagandahang mga bugambilya. Uy, anong plants to? Ba't hindi binibenta? 25 po, ang 20. Sabi mo hindi binibenta. Anong pangalan ng plants na to? Ito cosmos din pala to. 25 daw to, 25. Ito guys, yung mga mayanan nila, yan, 15 pesos lang yan dito. Lahat ng klase, 15 pesos. Meron pa ba akong makukuha dito? Mapipili. Na pwede kong gawing koleksyon. Ayan. 15 pesos lang dito guys. Dito naman guys, yung nakapat nila yan. Yung mga naglalakihang mga mayanan nila yan. 300 may pat na yan. Ganda. Ayan. Naaarawan talaga sila. Ang ganda nilang tignan. Ayan. 300 lang may pat na. Ayan boy, anong pangalan ng plants na yan? Lantana po. Lantana. Magkano yung ganyan? 50. Oo. Ang gaganda pa ng mga bulaklak oh. Ang dami oh. Puro bulaklak talaga. Lantana. 50 pesos lang dito. Ang gandang tignan sa mga sa video. Forget me not, 50 pesos. Lang dito kay Poging Kuya.
Ma, yung nakuha natin dati, maliliit lang siya, no? Yan, puro bulaklak talaga, no? Eto guys, yung anahaw nilang gaganda, oh. 150 lang yan dito sa kanila. Naku, yung kamatis nila. Nahinog na. Ayan, 20 pesos lang daw. Ang dami kong kamatis sa rooftop. Hindi ba Doña Aurora to? Ito? Parang ano, Ano? Doña Aurora. O nga, parang Doña Aurora daw. Comment po yung totoong ID nito, guys. Ayan, magkano to dito, boy? 350. Ganda ng mga bulaklak. Kasi ang Doña Aurora, iba-iba din naman ang kulay eh. Mura lang din. Mura lang dito yung kutsarita nila, 20 pesos lang. Ayan. Puro mga kutsarita yan. Yung sili nyo, magkano? 20 pesos yung mga sili na dito, guys. Ayan, medyo maliliit pa. Wala yung kutsarita rin ba yan? Oo, kutsarita rin yan, ma. Ayan, mga kutsarita yan. Yan, 50 raw yan pag makakapal na. Yun naman, yung mga San Francisco nila dito, guys. 50 pesos lang. Ayan, 50 pesos. Naglalakbay kami sa garden ni Kuya. Akala ko si Kuya umiihi, nagdidilig pala. Nagulat ako. Nagulat ako. Nagdidilig pala. Matalikod kasi. Ano yung mga fruit bearings nyo? Mga grafted yan? Yung iba ko bate. Ah, budded ba? Okay. Magkano pag mga ganyan? Magkano raw, Mader? Yung mga ganito, mga fruit bearings nila. Bye! Magkano yung mga ganito, fruit bearings? Oo. 150. Ah, pag mga ganito. Grafted na siya, guys. Yung iba daw budding. Ayan, ito yung kanilang mga mayana na mga mother plant. Ayan. Ang lawak ng kanilang mga garden. Ayan. Wala kang pagagamitan? Oo nga. Ito yung loam soil, tinitinda rin nila. Ano to? Ah, libre? Andito eh. Ah, okay. 40 pesos daw tong loam soil nila, pero pag maramihan, 35. Yan. Ayan. Ibig sabihin, mama, ano 35 pag sumobra ng dalawa? Hingin na ako ng isa. Ayan, yung ganyan mga kalachuchi. Yung kalachuchi nyo, boy, magkano? Yung mga isa lang pala yan. Sige, magtanong lang tayo. Kasi pag itinanim namin sa Batangas, Pero yan. ano po dyan, 350. Ah, 350. Yung mga presyuhan yan. Pag malaki, 7. Ah, talaga. Malalaman natin yan. Magka-canvas tayo. Ito guys, yung kanilang mga hanging plants dito. 300 lang. Ayan. Hinahanging plants nila yung kutsarita. Bulaklak, 300 lang. Yung pecha dito lang nila tinanim mo, mahal. Yung pecha dito lang nila tinanim mo.
Mulberry. Magkano yung ganyan? Meron. Meron dito. Mulberry. 150. Grafted ba to? Cuttings. Ito? Ang laki niya. Ang ganda na sinasabi. Nandun sa kabila, ito. 150 rin to. Yan o, ma. Eh, malapit na rin tong mamunga eh. Ayun mga yan. Ito mo, 150 lang daw. Tignan mo nga kay Lordy kung talagang ano to. Ito maganda rin tong fruit berries nila. 150 lang to guys. So, guava. Anong kulay bunga nito? Pula rin. Ayos no. Maganda rito mamamili ka pag ano na. Pag magtatanim na tayo sa Batangas. Ayan. Ayan guys. Yan may mga fruit berries sila dito. Yan. 150 lang yung mga yan. Prutas ba yun? Ah, kamagong. 150 rin to pag ganito. Ito. Oh, dito na lang. Ha? 100? Ah, okay. Ito guys, 100 lang to dito sa kanila. Maganda mama, dito tayo mamili pag magtatanim na tayo. May kalamansi. May suha, may kalamansi na kami. Yung suha. Ano ba Ah? yung malalaki? Yung maliliit po yung dabaw kumelo. Yung kulay pink po naman. Anong tawag sa ganyan? Budded? Apo, bagay. Mama, dalawa bunga sa isang puno. Magkano yan, boy? 150 din po. 150 rin yan, mama. Ayan oh, ang ganda oh. Anong suha? Lukban? Lukban po. Yun. Yan po yung seedless, yung walang buto. Yung walang buto. Tapos kulay pink po naman. Magkano yung ganyan? 150. 150. Ano, Madir? Oh. Hindi po madiligin ng ganyan, ma'am. Pag mga ganyan, hindi kasi bali sa katapusan pa kami pupunta ng Batangas, itatanim namin yan. Dito na kami bibili. Taga Batangas din po. Saan kayo sa Batangas? Sa Lisay kayo? Kami Lobo-Lobo. Nakabili kami doon. Madir! Para pag ano, hindi na tayo babalik. Babalik din tayo kung tayo ng talong na ano nila. Ah, ganun ba? O sige, basta nagustuhan nila. Oo. Kukuha din tayo ng talong. Basta anuan mo kami ng maganda yun. Baka isang piraso lang yan. Alin, ma'am? Ayan, yung badit na yan. 2 bunga sa isang puno. Isa na lang to, ma'am. Pero ito suha. Kunin mo na yan. Kunin mo na. Nila namin Mga yan. kunin mo na. Ayan. Ano yung kalaman? Ang dami pang explanation Kalamansi, no? kalamansi. Sa iba ba kalamansi? Ang isa po, suha. Parang kay ano mahal? Ano ba yung kalahati lori sa isang puno? Mangga, tapos yung isa? Ano ba? Oo. Ano bang ganyan? Meron. Ano bang yung isa? Ano bang puno? Ano bang bunga nun? Kalimutan ko. Isa pong puno pero magkaiba Ano po. yun? Ayumito at saka Ayun, sa isang puno, 2 yung yung tinatawag na budded. Kaya kunin mo na. Yan. Isa na lang Tapos siya eh. ano yung mga iba? Ano to? Ito, ma'am, may sagada orange. Ano yan? orange. Sagada po. Malalaki orange. Malaking orange? Ang tanong, namumunga ba talaga yan? Opo, ma'am, sa Bawan po, nakapag ano na po kami yan. Sa Batangas maganda ang lupa eh. Magkano rin yan? 100? Mga citrus po, ma'am, mga Ah, ganyan. Ay, magano nga tayo mama ng mga ganyan para ano. Yan na. Ayun na lang. Sige, babalik kami.